Pupunta kami ng Liano Elementary School. Kukuha ng, anong kunin natin, Jo? Module, tsaka books, tsaka ID. Module at saka books, ID. Yan, ito ang mga public school. Ano yun? Pag nagkaroon ako Yan, ng- malayo-layong lakaran to. Kasi pupunta kami ng school. Yan, hinihingal na ako. Ngal-ngal. Ang bilis ang lakad ng kasama ko eh. Ay, oras na kaya? Kaya ano, sanay na sanay sa lakaran eh. Ay. Oh my gosh. Pupunta kami ng Liano Elementary School. Kukuha ng, anong kunin natin, Jo? Module, tsaka books, tsaka ID. Module at saka books, ID. Yan, ito ang mga public school. Ayan, bago yan, shout out sa aking 8 member, kay Board Session, kay Learn C, kay Madam Duday, ang super box ng bayan, kay Super ST, Rose Jam 11, kay Girly Baisak, Small but Terrible, kay Mami Sha, kay Rias Life in Korea, at kay Impact to Guaps. Ayan, thank you guys. Ayan, shout out sa aking kasama, kay Juan del Carmen. Ayan, ang napakabait kong kapitbahay. Ayan, tapos kailangan ko nang isuot yung aking face shield dyan dahil requirements, hindi tayo papapasukin kung walang face shield. Ayan, sinulat natin yung ating yun na yun. Ayan, nasa loob na tayo ng school, Liano Elementary School, public school. Ayan, bali, ayan, ikot-ikot tayo. Hinahanap ko yung section ng anak ko, Kinder. Ayan, Kinder Silver. Ayan, habang naghihintay ako, nakapila ako. Ayan, yan yung, ayan, yan daw yung court ng Liano Elementary School. Ayan, meron daw hagdan paakyat sa itaas. Ayan yung bagong school na bagong tayo, hindi pa nagagamit. Kagagawa lang nung nakaraang taon. Tapos yun, hugasan ng kamay. Ayan, nakapasok na tayo kay Ma'am Josa. Ayan, Kinder. Sa section ng anak ko. Ayan, kinukuha ko yung aking o yung module ng anak ko. Ayan, shout out kay Ma'am Josa. Ayan na, peace. Ayan. Ayan. Ayan, punta naman tayo sa grade 5 ko. Ayan. Yan lang daw yung nakuha kong module, tsaka ID, papalaminate pa. Ayan. Masyado raw manipis, nagreklamo pa, no? Nung nakaraan kasi, medyo marami, ngayon konti lang. Ayan, hanapin natin yung grade 5 ko. Yan, inikot ko muna yung camera. Pinapakita ko yung ganda ng school, diba? Thanks kay Mio Oka Malapitan. Yan, akyat tayo sa itaas. Akyat tayo dyan sa itaas. Yan, syempre nagtanong muna ako niyan. Nagtanong ako kung nasaan ang grade 5 Joshua. Yan, akyat tayo sa itaas. Peace daw, peace. Ayan, tapos akyat pa ulit tayo. Yan, tanong uli, tanong. Tapos, hindi pa rin daw dyan. Akyat pa ulit tayo. Naku, napalaban tayo sa akyatan nito. Nabawasan yung ating mga
langis-langis at taba sa katawan. Ayan, nakita ko na rin. Ayan na, ang room 5. Sabi guys, tagaktak na ako ng pawis dyan. Nabalitaan mo na, alam mo ba? Ayan. Ayan. Si Ma'am Nerissa. Kay Madam Nerissa. Ayan. Kailangan ko rin kunin yung module ng anak ko at saka yung ID. Ayan, kay Ma'am Nerissa. Ayan guys, kung mapapansin nyo, tagaktak na yung aking pawis. Grabe. Akyatin ba naman natin yung 3rd floor? Diba? Sa tabakong to, ayan na raw. Nakuha ko na yung books. Ayan, ang buhay public school na mga nanay. Diba? Ayan. Ngayon, uuwi na ako mag-isa dahil wala na yung aking kasama. Hindi na kami nagkita. Mabilis lang naman pala. Kung alam ko lang mabilis, sana hinintay ko na lang yung kasama ko or naghintayan na lang kami. Ayan. Ayan yung school na bagong school. Hindi pa nagagamit. Tapos yung inakyatan ko ay 3rd floor. Ayan. Ayan yung labasan. Ayan yung pasukan. Ayan yung school. Ayan yung court. O, diba? Umikot-ikot pa ako. Ayan. Diba? Ayan yung office. Ayan. Mali ako dyan. Kasi, lalabas ako dun sa pinasukan ko. Hindi ako pinalabas dahil yun, dun daw sa kabila yung exit. Kaya ayun, iikot ako. Ayan, yung office, yung canteen. Tsaka ayan yung court. Ayan, dun CR. Ayan, may kubo, may mga halaman, o diba? Bongga. Ayan yung school, hindi pa nagagamit yung school. Sayang naman yung gasto sa school. Ayan, may kubo, pahingahan ng mga teacher. Ayan, palabas na tayo niyan guys. Ayan, nagpahinga muna ako dyan kasi mabigat kaya yung libro. Ayan no, diba? Meron pang globe. Globe. Ayan, na yung labasan. Ayan si Manong Guard. Tapos, ayan, andyan daw yung exit. Nasa exit na tayo, diba? Mag-isa lang ako naglalakad. Wala na yung kasabay ko eh. Ayan guys, pauwi na ako. Mag-isa na lang akong umuwi kasi wala na akong kasama. Ayan, ang bilis ng lakad ko kasi mabuti na lang hindi pa mainit dahil medyo makulimlim yung panahon. Kaya ayan, okay lang na maglakad-lakad tayo. Ayan daw yung books na dala ko. Ayan, 'di ba? Ang layo pa naman ng ang layo pa ng daan dahil yun naglakad nga ako, hindi ako nagpahatid ng motor. Kaya yan yung shortcut na long cut sa mga naglalakad. Ayan, yung aking lalakarin, 'di ba? Pinabilis ko na lang kasi kung hindi ko pa bibilisin yan, naku, baka abutin tayo ng 1 oras. 1 oras talaga yung paglalakad eh, no? Ayan, 'di ba? Salita ako ng salita diyan, kaya lang medyo maingay pala yung paligid, kaya medyo malabo. Ngayon, maingay pa rin naman, pero medyo lang. Ayan, bumili ako ng saging. Ayan. Ayan, bumili ako ng saging. 100 pesos lang yan, guys. Ayan, yung aming bakery, malapit sa amin. Tapos, ayan, diba? Malapit na yan sa amin, guys. Maraming tindahan. May mga prutas, ayan. Pero alam nyo ba, napakabihira ko talagang masilayan dyan kahit malapit lang. Dahil hindi naman talaga ako palalabas. Nasisilayan ko lang sila tuwing ako ay pupunta ng bayan para mamalengke. Kasi kung bili-bili lang din ng ulam, malapit sa amin dito sa kapitbahay ko ay merong nagbibenta ng ulam, mga lutuin. Kaya yan, nasisilayan ko lang sila kapag pupunta ako ng bayan. Ayan guys, thank you for watching. Bye.